masarap ito, adobong sitaw. Pwede naman hindi nyo haluan ng karne. Kung gusto nyo haluan nyo na lang ng mag-sipon, ang bayan ng pero kung gusto nyo talaga na may tutong karne, pwede din brown. So, ayan guys, medyo luto na yung ating adobong sitaw. Ayan. Ayan, ready na para pananghalian.